Tại à, na. Okay lang po ba kayo? Ah, okay lang ako. Ako na po ang humihingi ng pasensya sa nangyari kanina. Nakakahiya po. Ulayan na lang. Totoo lang, hindi ko naman na in-expect na mangyayari yon. Pero, na tayo magagawa, ando dun na. Well, sana lang, magkaayos na kayo. Sana nga po, Tay. Matagal na po ng away naming apat. Alam ko. Alam mo yung kapatid mo kasi may katigasan ng loob, kaya hindi naman ako mawala ng pag-asa na magkasundo kayo. Nasabi ko nga sa sarili ko eh, na habang nabubuhay, may pag-asa. Kaya, ano, hindi matyaga ka. At alam kong magkakasundo kayo, bibigyan rin ako kayo sa'yo. Sana nga po, Tay. Malay mo. Sa nanay mo, kay Susi, alam ko sa sarili ko, kaya kong silang magkasundo. At hindi na nakikita ko sa inyo, mga kapatid. Konting panangilap lang. Magtiwala lang tayo. Para sa inyo, Tay. Sige. Susubukan ko po. Kaya natin ito. Salamat, anak. At kapag-usap kayo ng ganito, maraming salamat. Malaking bagay sa akin ito. Malawag sa kalabang ko na may nakakausap ako at may makikinig sa akin. Oh, ang dami na po namin dito. Kausapin niyo kami ng kausapin. Pag kami magkakausap, nag-aaway lang po kami. So ano nga yung sasabihin mo? Alam mo, I've been thinking. Of what? Hindi kaya nangyayari itong lahat sa inyo. You know, the switching and all. Mm. It's because the universe is telling you a message. Huh? Mm-hmm. Malay mo, ito na yung perfect time para magkaayos kayo ni Gina Lynn. She's your sister after all. Wait, let me get this straight. Huwag na tayo magpaka-philosophical dito. Someone messed up when we were born. Yun lang yun. Okay, fine. Pero ayaw mo bang ikat yung pattern ng parents ninyo tsaka nung sa inyo ni Gina Lynn? What pattern are you talking about? Eto. Di ba yung parents ninyo naging magkaibigan? Okay. Tapos naging magkaaway. Mm. Tapos kayo ni Gina Lynn naging magkaibigan. Tapos naging magkaaway din. Hindi pa ba enough reason na kapatid mo si Gina Lynn para mapatawag mo siya? Isipin mo ah. Ano na lang ang ipapamana mo sa kanak-anyanin yung anak? Hate? Gusto mo ba yun? Waray versus biday. All over again. Cut the culture of hate. Set yourself free. Set your future kids free.